Bisaya. And good evening to all the English viewers. And also, magandang gabi in Tagalog and anyong gabi in Korea. Okay. Guys, this is your Tita Pinky and Kin, and welcome to Pinky's channel. Okay. So for this video, guys, magkuposisyon na naman tayo with Kin. So anong lutuin natin, Kin? Anong lutuin natin? We're going to cook spaghetti, the all-time favorite ng mga kids and also sa mga feeling kids. No? Ating spaghetti. Yes. So, ito yung ingredients natin, yung virgin, nakasanayan kasi namin mga kapingki na Virginia spaghetti sauce yung ginagamit namin. Actually, I've tried ibang brand, pero ito talaga yung nagustuhan ko. I don't know. So, beke naman dyan, Virginia. Okay. So, magluluto tayo ngayon ng 1 kilo spaghetti. Virginia pa rin ang brand ng kapingki. So, ayan. Binili natin ito para meron tayong lalagyan. So, sa 1 kilo ng pasta, kailangan natin gumamit ng 2 kilong spaghetti sauce. And also, we have, kasi ang gagawin natin mga kapingki is tuna mushroom spaghetti. No? So, kasi hindi kakain ng meat, so kailangan tuna and mushroom. So, meron tayo ditong century tuna flakes in oil. And also, we have mushroom. And we have our hot dogs. Okay, and also we have our garlic and onions, and also we have cheese and all-purpose cream, and also we have evaporated milk, Angel, pero kahit anong brand pwede, and also we have condensed milk. So ayan ang ating mga ingredients, mga kapingko. Sorry. Mga kapingko. Sorry. Ano ba yan? Parang mga kapingki pala. So, ayan na ang ating mga ingredients. So, let's start cooking. So, aming ipakita ni Kin ang aming version of tuna mushroom spaghetti. Okay, so stay lang kayo dyan at kaming bahala sa inyo. A few moments later. Sleepy na talaga masyado si Kin kasi galing pa kami sa work kanina, sinasama-sama ko siya sa work kasi wala siya kasama dito, busy ang ate niya sa online class. So next time isasama ko kayo sa work. Kaya ngayon it's almost 9, kaya sleepy na talaga si Kin. So hindi mo na kaya, Kin.
A few moments later. Okay guys, ready na ang ating mushroom. Ayan. Ang ating, ito yung ating cheese and onions, garlic, ating hotdog. Okay, ready na. Ito mamaya ihalo natin sa mamaya na pag maluto na yung sauce natin. Tsaka ang ating tuna flakes and the sauce. So, maya-maya lulutuin na natin ito guys. A few moments later. A few moments later. Ayan mga kapinky, yung ating spaghetti sauce. Done na siya. So, ipo-pour natin siya dito. Doon ka sa kabila. Ayan siya mga kapinky. Ayan mga kapinky, ayan mga kapinky. Ating i-haluin, sauce. Ayan. Ayan mga kapinky. Spaghetti sauce. Pasta. Then we have to put milk. And also condensed milk. Also the all-purpose cleaner. And also the ating cheese. And ito, shaku-shaku lang yan. Mix. Ito
na mga kapinki ang ating creamy tuna mushroom spaghetti. Tingnan natin. Napakasarap. Tama lang ang timpla niya mga kapinki at saka napaka-saucy. So try niyo mga kapinki tuna mushroom spaghetti. Very healthy and delicious. So thank you for watching mga kapinki. I hope nag-enjoy kayo sa aking cooking session for today, and see you from my next vlog. Don't forget to subscribe, share, click the notification bell para maging updated kayo sa susunod ko pa ng mga videos, and comment down below